Deuteronomio, Kabanata Labindalawa Ito ang mga tuntunin na kailangan ninyong sundin sa buong panahon ng inyong paninirahan sa lupaing ibibigay sa inyo ni Yahweh, ang Diyos ng inyong mga ninuno. Gibain ninyo ang lahat ng lugar na pinagdarausan ng pagsamba ng mga tao roon sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Sa itaas ng mga bundok, sa mga burol at sa lilim ng mga punong kahoy. Gibain ninyo ang kanilang mga altar, pagputol putulin ang kanilang mga sinasambang haligi, sunugin ang mga imahin ng kanilang diyosang si Asherah, durugin ang kanilang mga diyos-diyosan, at alisin sa lugar na iyon ang anumang bakas nila. At sa pagsamban ninyo sa diyos ninyong si Yahweh, Huwag kayong tutulad sa kanila na sumasamba sa kanilang mga Diyos-Diyosan kahit saan maibigan. Sa halip, hanapin ninyo ang lugar na pipiliin ni Yahweh sa lupain ng isa sa inyong mga libi. Doon lamang niya ipahahayag ang kanyang pangalan at iyon ang ituturing niyang tahanan. Doon ninyo siya sasambahin at doon iaalay ang inyong mga handog na susunugin at iba pang handog tulad ng ikasampung bahagi. Handog mula sa inyong ani. Pangakong handog. Kusang handog. Ang mga unang bunga ng pananim at ang panganay na anak ng inyong mga alagang hayop. Doon din kayo magsasalo-salo sa harapan ni Yahweh na inyong Diyos bilang pasasalamat sa mga pagpapala niya sa inyo. Hindi na ninyo magagawa roon ang ginagawa ninyo rito ngayon. Nagagawa ninyo ngayon ng anumang magustuhan ninyo sapagkat wala pa kayo sa lupaing ibinigay sa inyo ng Diyos ninyong si Yahweh. Ngunit pagkatawid ninyo ng Hordan, kapag kayo'y nasa lupaing inyong pupuntahan, nalipol na ninyo ang inyong mga kaaway at panatag na ang inyong pamumuhay. Iba na ang inyong gagawin ialay ninyo sa lugar na pipiliin ni Yahweh ang inyong mga handog na susunugin. At iba pang handog, tulad ng ikapu, handog mula sa inyong mga ani at mga pangakong handog. Magdiwang kayo sa harapan ni Yahweh, kasama ang inyong mga anak at mga alipin. Isama rin ninyo ang mga levita sapagkat hindi sila kasama sa paghahati ng lupain. Ngunit huwag na huwag kayong magsusunog ng handog kahit saan ninyo maibigan. Doon lamang ninyo iaalay ang mga handog na susunugin at gagawin ang lahat ng iniuutos ko sa inyo sa lugar na pipiliin ni Yahweh mula sa lupain ng isa sa inyong mga lipit. Kahit saan ay maaari kayong magpatay ng hayop at maaaring kumain ng karne nito hanggang gusto ninyo. Katulad ng pagkain ng usa Maaaring kumain ito pati ang mga itinuturing na marumi. Ngunit, huwag ninyong kakainin ang dugo. Kailangang patuluin ito sa lupa. Hindi rin ninyo maaaring kainin sa inyong mga tirahan ang mga ito. Ang ikasampung bahagi ng inyong mga ani, alak at langis, ang panganay na anak ng inyong mga hayop, ang pangakong handog, kusang handog at iba pang handog. Ang mga ito ay maaari lamang ninyong kainin sa harapan ng Diyos ninyong si Yahweh sa lugar na pipiliin niya. Maaari ninyong makasalo ang inyong mga anak, mga alipin, at ang mga Levita bilang pagdiriwang dahil sa pagpapala sa inyo ni Yahweh. Huwag ninyong pababayaan ang mga Levita habang kayo'y nasa inyong lupain kapag napalawak na ni Yahweh ang lupaing nasa sakop ninyo at ibig na ninyong kumain ng karne, maaari kayong kumain hanggang gusto ninyo. Kung kayo'y malayo sa lugar ng pagsamba na pinili niya, maaari ninyong patayin ang isa sa inyong mga hayop at kainin tulad ng pagkain ng usa. Lahat ay maaari ng kumain maging ang taong itinuturing na malinis o marumi. Ngunit, huwag ninyong kakainin ng dugo, sapagkat nasa dugo ang buhay. Ang sangkap ng buhay ay hindi dapat kainin. Huwag na huwag ninyong kakainin ang dugo, sa halip ay patuluin ito sa lupa. Huwag ninyong kakainin yon. Magiging maganda ang buhay ninyo at ng inyong mga anak kung gagawin ninyo ang naaayon sa kagustuhan ni Yahweh ang lahat ng handog na dapat ninyong ibigay at ang inyong pangakong handog ay dadalhin ninyo sa lugar na pipiliin niya ang inyong mga handog na susunugin laman at dugo ay ihahain ninyo sa altar niya ibubuhos ninyo sa altar ang dugo at ang laman ay maaari ninyong kainin Sundin ninyong mabuti ang mga tagubilin ko sa inyo at magiging magandang buhay ninyo at ng inyong mga anak sa habang panahon. Sapagkat ang pagsunod na ito'y tama at katanggap-tanggap kay Yahweh na inyong Diyos. Kapag napalayas na ng Diyos ninyong si Yahweh ang mga tao sa lupaing iyon at kayo na ang nakatira roon, huwag ninyong tutularan ang kasuklam-suklam nilang gawain. Huwag na ninyong alamin pa kung paano sila sumamba sa mga Diyos nila. Bakagayahin pa ninyo ang mga yon. Huwag ninyong gagawin kay Yahweh ang karumaldumal na gawain nila sa pagsamba sa kanilang Diyos-Diyosan gaya ng pagsusunog ng kanilang anak bilang handog. Sundin ninyong mabuti ang lahat ng iniutos ko sa inyo. Huwag ninyo itong daragdagan di pabawasan. Deuteronomio, Kabanata, Labintatlo Kung sa inyo'y may lumitaw na propeta o nagbibigay ng kahulugan sa mga panaginip at nagpakita siya ng kababalaghan o kaya'y nagkatotoo ang kanyang pahayag, subalit hinihikayat kayong sumamba sa mga Diyos-Diyos ang hindi naman ninyo kilala. Huwag kayong makikinig sa kanya. Pagsubok lamang iyon ni Yahweh sa inyo kung talagang iniibig ninyo siya ng buong puso't kaluluwa. Si Yahweh lamang ang inyong sundin. Matakot kayo sa kanya at sundin ninyo ang kanyang mga utos. Paglingkuran ninyo siya at manatili kayong tapat sa kanya. At ang propetang iyon o ang nagbibigay ng kahulugan sa panaginip ay dapat patayin sapagkat inuudyukan niya ang mga tao upang maghimagsik kay Yahweh na inyong Diyos na siyang nagligtas sa inyo sa pagkaalipin sa Ehipto Hinihikayat nila kayong iwan ang daang itinuro niya sa inyo. Yan ay masama at dapat ninyong iwasan. Sino man ang lapitan ng kanyang kapatid, anak, asawa o matalik na kaibigan upang lihim na hikayating sumamba at maglingkod sa mga Diyos-Diyosang hindi naman ninyo kilala o kaya'y sa Diyos-Diyosan sa lupaing pupuntahan ninyo, maging malapit o malayo, huwag ninyo siyang papakinggan huwag ninyo siyang kaawaan ka o pagtatakpan sa halip patayin ninyo siya ang nilapitan ang unang babato sa kanya pagkatapos ay ang taong bayan batuhin ninyo siya hanggang mamatay sapagkat hindi kayat niya kayong tumalikod kay Yahweh na inyong diyos at siyang nagligtas sa inyo sa pagkaalipin sa Ehipto Kapag ito'y napabalita sa buong Israel, wala nang mga ngahas pang gumawa ng ganoon at magkakaroon ng takot ang lahat. Kapag nabalitaan ninyo na sa alinman sa mga lunsod na ibinigay sa inyo ni Yahweh ay may manlilin lang at nanghihikayat sa mga tagaroon upang sumamba at maglingkod sa mga Diyos-Diyosang hindi naman ninyo kilala, Siyasatin ninyo itong mabuti. Kapag napatunayan ninyong totoo, patayin ninyong lahat ang tagaroon, maging ang kanilang mga alagang hayop. Ang lahat ng masamsam ninyo roon ay ipunin ninyo sa liwasan at sunugin pati ang buong lunsod upang maging handog kay Yahweh. Ang lugar na iyon ay hahayaan ninyong ganoon at hindi na dapat itayo pang buli. Wag kayong kukuha ng anumang ipinagbabawal sa inyo para hindi magalit si Yahweh sa inyo. Mahahabag siya sa inyo at kayo'y kanyang pararamihin tulad ng pangako niya sa inyong mga ninuno. Kung papakinggan ninyo ang tinig ng Diyos ninyong si Yahweh, susundin ang kanyang mga utos at patuloy na gagawin ang ayon sa kanyang kalooban. Deuteronomio, Kabanata 14 Kayo ang mga anak ng Diyos ninyong si Yahweh. Kung ang isang bahal sa buhay ay mamatay, huwag ninyong hihiwaan ang inyong sarili, ni aahitan ang inyong noo upang ipakita lamang na kayo'y nagluluksa. Kayo ay bansang itinalaga kay Yahweh. Hinirang niya kayo sa lahat ng bansa upang maging kanyang sariling bayan. Huwag kayong pakain ng anumang bagay na marumi. Ito ang mga hayop na maaari ninyong kainin. Baka, tupa, kambing, usa, gasela, kambing bundok, antelope, at tupang bundok. Maaari rin ninyong kainin ang lahat ng hayop na biyak ang kuko at ngumunguya ng pagkain mula sa sikmura. Ngunit, Huwag ninyong kakainin ng mga hayop na biyak ang kuko, ngunit hindi gumunguya ng pagkain mula sa sikmura. Huwag din ninyong kakainin iyong gumunguya, ngunit hindi biyak ang kuko, tulad ng kamelyo, guneho, at dagang bukid. Ang mga ito ay marurumi. Ang baboy ay dapat ding ituring na marumi, sapagkat biyak man ang kuko, hindi naman itong ngumunguya ng pagkain mula sa sikmura. Huwag ninyo itong kakainin ni hahawakan ang kanilang bangkay. Sa mga nilikha sa tubig, ang lahat ng may palikpik at kaliskis ay maaari ninyong kainin. Huwag ninyong kakainin ang mga walang kaliskis at walang palikpik. Ito ay marurumi. Maaari ninyong kainin ang malilinis na ibon, ngunit ito ang mga ibon na huwag ninyong kakainin. Agila, buitre, agilang dagat, Azur, falcon, at lahat ng uri ng milano. Lahat ng uri ng uwak. Ang ostrich, kuago gaviota, at lahat ng uri ng lawin. Lahat ng uri ng kuago sisne, pelikano, buitre, somormuho lahat ng uri ng taga, abudilya, kabag at panike. Lahat ng kulisap na may pakpak ay marurumi. Huwag ninyong kakainin ang mga ito. Maaari ninyong kainin ang anumang malilinis na ibon maliban sa mga nabanggit. Huwag ninyong kakainin ang anumang hayop na basta na lamang namatay. Maaari ninyo itong ibigay o ipagbili sa mga dayuhang naninirahang kasama ninyo. Ito'y sa dahilang kayo'y sambayanang inilaan sa Diyos ninyong si Yahweh. Huwag kayong maglalaga ng tupa o batang kambing sa gatas ng sarili nitong ina. Kukunan ninyo ng ikasampung bahagi ang inyong ani taon-taon. Ang ikasampung bahagi ng inyong ani, alak, langis, at ang panganay ng inyong mga alagang hayop ay doon ninyo kakainin sa lugar na pipiliin ng Diyos ninyong si Yahweh, upang siya'y ay inyong maparangalan. Kung malayo ang lugar na pipiliin niya at magiging mahirap dalhin doon ang ikasampung bahagi ng inyong ani, ipagbili ninyo yon at dalhin ang pinagbilhan sa lugar na pinili niya. Pagdating doon, bumili kayo ng anumang gusto ninyo, baka, tupa, alak o inuming nais ninyo at siya ninyong pagsalusaluhang mag-anak bilang pagdiriwang sa harapan ng Diyos ninyong si Yahweh. Ngunit, huwag ninyong kalilimutang bigyan ng mga levita sa inyong lugar. Yamang sila ay walang kaparte sa lupaing minana ninyo. Tipunin ninyo ang ikasampung bahagi ng inyong ani tuwing ikatlong taon. Ito ay ibibigay ninyo sa mga levita Yamang wala silang kaparte sa inyong lupain Bibigyan din ninyo ang mga dayuhang kasama ninyo Ang mga ulila at ang mga balo Kapag ginawa ninyo ito Pagpapalain kayo ni Yahweh sa lahat ng inyong mga gawain.